What's up mga bay? This is your boy uBecRida. Now today we will be heading to Honda Lahog. My motorcycle has been running 4,000 plus kilometers. So ngayon po pupunta tayo sa Honda para magpa-tune up sa motor. Now yung topic po natin for today sa vlog is regarding on what to expect during the first tune up. Okay? Kasi marami po kasi nagtatanong kung ano nga ba yung ano nga ba ang gagawin, kung may bayad ba, or ano nga ba ang services na free na covered sa coupon na pag-tune up ninyo. Okay? So, answer natin yan lahat ng mga katanungan nyo later on. Okay? So, stand by. Kita-kits later sa Honda Lahog. Ayan mga bayan, dito na tayo sa Honda Lahog. Hindi naman masyadong maraming tao. I think nasa next to pa siguro yung time ko na hopefully meron tayong makausap na mekaniko. Kasi mostly sa mga mekaniko dito is from Manila. So magaling magtagalog sila. Check natin. At by the way, kabili na pala ako ng oil. Di-discuss ko na lang lahat kung magkano yung nagastos ko lahat at yung kung ano yung process. Okay? Standby lang. A few moments later. Ayan mga bay, nandito na tayo sa loob ng Honda ngayon. Now sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung game changer, so ito po i-feature natin sa channel at check natin yung prices, okay? Ayan, so sa Honda Click 125i po, ito po yung price niya, 73,500. So yan yung details, yung nakikita nyo sa screen. And again, this is in Honda Des Lahog, near Waterfront Hotel dito sa Cebu City. So ito po yung mga colors na available on display. Meron po silang blue at saka pink. Nawala na po silang display na 150i kasi out of stock na sila at hinaantay pa yung bagong stock, kaso marami nang naghahantay na rin or meron ng waiting list sa mga hindi pa nakakuha. Itong mga units na to ay meron ng may-ari. Sa nakikita nyo, meron ng mga pangalan. Ayan. Sold out. Congrats sa mga may-ari. At ito naman po yung price nila sa PCX 150. Ito yung details. $2,000 years later. Ayan, at kasalukuyan na pong ginagawa yung motor natin, yung naka-silver, yung nakikita nyo sa screen. Ayun, hopefully makausap natin si Kuya at kung anong mga pwedeng ma-ask natin pagkatapos niya. What the fuck? A few moments later.
Ayan, so tapos nang ma-tune up yung motor. Now, sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung ginagawa nila pag mag-first tune up sa motor ninyo. Na yung nakikita nyo sa screen, yan po lahat yung ginawa nila ngayon. Sa na-observe ko lang, yung gumawa sa motor kanina, if I'm not mistaken, parang OJT sila. At meron nag-guide sa kanila na senior technician na nagtuturo sa kanila kung ano yung gawin. I-observe muna natin yung motor. At yung sa mga nagtatanong kung kasali ba yung paglinis, yung sa panggilid natin, lalo na pag nakaka-experience na kayo ng dragging. So, ang sagot po ay hindi. Okay, so meron pong bayad pag palilinisan nyo yung panggilid ninyo dito sa Honda. Okay, sa lahat po ng kasa ay meron daw bayad, sabi nung yung mekaniko. Unfortunately, walang available sa kanila kasi maraming motor ang kailangan ipa-tune up. So, yun ang sabi nung isang mekaniko na pag magpapalinis kayo sa panggilid or yung hindi nakalista, yung napakita ko sa screen kanina, is meron na po yung extra charge. At na-observe ko rin na hindi po nila nilinis yung air filter kasi sabi nila hindi po daw kasali. Sa mga previous ko kasi na motor, lalo na pag nagpapatune up ako, kasali yun mostly. Kaya na-surprise lang ako kasi hindi. Nakapag-decide ako na sa susunod, hindi na ako babalik sa Honda. Papagawa na lang ako sa mga ibang mekaniko kasi yung package nila sa pag-tune up ay kasali na yung air filter. Not to say anything bad about Honda, but this is just my experience. Yung Honda Beat ko, kasali yun kasi sa tune-up yung paglinis ng filter. Kaso dito, sa Honda Click, hindi po siya kasali. So just to clarify that, okay? So kung ano man yung hindi kasali so nasa likod ng free coupon, meron na po siyang extra charge, especially yung panggilid natin. Sana nasagot ko yung mga tanong ninyo, okay? See you in a bit. Ayan mga bay, andito na po tayo sa Colon. Now, nasa hapon na po ngayon. Now, kaninang umaga po tayo pumunta dun sa Honda. Before natin i-end yung vlog, gusto ko lang mag-shoutout, okay? Sila yung mga supporters natin at naglagay ng hashtag uBecRida. By the way, ang itong Colon pala is yung parang sentro ng Cebu. So, nandito lahat yung mga business establishments. So, you name it, merong mga malls, schools, markets at napakaraming tao dito. Ito talaga yung parang sentro ng business dito sa Cebu City. Okay, so shoutout po pala kay PH Motor Thread. This is, I think, pangilang beses ko na siya na thank you. I'm very much thankful for his knowledge. Palagi po niya tayong ginaguide sa vlogs natin at palagi po siyang nag-give ng advices kung anong dapat gawin at paano i-improve yung vlog natin. So maraming salamat sa iyo, Master PH Motor Thread. Thanks for all your advice, okay? Shoutout din kay ZacMe, kay Donald Dot, kay Raymond Kadungog, Jamar Miranda, Blue Titanium, Michael Gabutin, Lax Vlogs, tsaka kay Mike's M10. Kung meron man po kayong may share sa atin regarding sa experience nila sa kasa, paki-comment na lang po sa comment section para na rin po dagdag kaalaman sa ibang ka-game changer natin. Especially yung sa first tune-up nyo, let me know if nasali ba yung paglinis ng filter kasi as what you see video earlier, it was not included. So pakilagay na lang po at kung meron man kayong gustong idagdag or suggestions, that is very much welcome. Just add it on the comment page. Okay? So dito ko na po i-end yung vlog. Thank you very much po sa inyong lahat. Thank you so much for the support, and for the new viewers,
please don't forget to subscribe to my channel, okay? And hit that notification bell para ma-notify kayo sa bawat bagong uploads ko na video. And I promise you guys, I'll be uploading more interesting videos in the future. Okay? So maraming salamat. Dito ko na i-end. At ride safe sa lahat. Have a great day. Peace out. Appear. One eternity later.